Blue, saan ka punta? Sa 1810, MS April. Ah. Good morning! May papremyo kami sa April. Any plans this long weekend? Plans? I don't have plans. Wala kang Stay at pupunta. home. Oh, just watching. Pahinga na lang. Just watching Korean Kailangan ni Mami ng pahinga talaga. Ikaw. Anong plano mo? Umuwi ako ng Pangasinan. Wow, So saan ka sa excited. Pangasinan? Sa San Carlos. Ah. San Carlos po. May biyahe ka ba? Oo. Saan? Basta siya, uwi ako ng Pangasinan. Ah, okay. Sa Bayawas. Sara! Nakakainis ka. Kasi gano'n. Hi, Razel! Ang daya mo. Ang daya mo. Okay, bye-bye! Bye!